YouTube channel sa Gahi ni Bay Worldwide. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. Mga kagahi, sa tinud-anay lamang, daghang mga pulis ang mipaabot ka nato sa ilang reklamo na po ni yang ngo ug ilang kabalaka nga pwede di ay yano-yanoon ra sila sa mga politiko kung magsulti sila tinuod. Subay niini atong giimbita ang Regional Director sa National Police Commission kung Napolcom, makauban nato ang Regional Director sa Region 10 sa Napolcom, Attorney Jerome Asuga. Good morning, RD Jerome! RD, morning! Hello, good morning. Hello, Sir Bernie. Belated happy birthday. Ay, maraming salamat, sir. Sir Art, morning. Wag mo na masyadong i-greet si Bernie. Agalon RD kasi mamaya niyan hihingi naman yan sa kanyang pukayo na si Bernie sa napulkong ng kanding. Anyway, attorney, maraming salamat. Si attorney po ay nasa Misamis Occidental. Busy. No? Nag-iikot yan, binibisita yung mga pulis para mabigyan sila ng moral, mataas na moral, lalo na ngayong pandemya dahil marami ang mga pulis ngayon na nagka-COVID. Mamaya, pag-usapan din natin yan. So anyway, RD Jerome, aware po ba kayo sa nangyari kay Police si Lieutenant Colonel Lemuel Gonda, ang Deputy for Administration ng Cagayan de Oro City Police Office na ginawa sa kanya ng mayor ng CDO at ng mga konsehal ng CDO? Were you already aware of that, sir? Yes, no, I'm following the news, no, and aware ako, no. In fact, I'll be honest, no, na tinawagan ko siya and I told him, yung buo, no, yung kung anong totoo, no, at anong dapat malaman ng kababayan natin. Maraming na naghihirap ngayon. You have to not to be afraid. So nakausap niyo po siya, sir? Si Colonel No, at the height of the issue at siguro mga 2 days ago, tinawagan ko siya, no, and in fairness, no, he related, no, things, no, on his side, and sabi ko just go on. Just go on. Malalim yun, sir. Wow. Sa interview kasi namin, RD, kay Colonel Gonda, because he was accused of breaking the chain of command daw. Pero makita natin na mismo sa kanyang interview, he even mentioned the hierarchy of the regional PNP kung saan under ang POCO, inciting the report of the IATF. Pero inakusahan siya ng mga konsehal na hindi, he breaks the chain of command daw. Meron pa nga isang counselor dyan na lawyer sana, abogado pa naman sana tong mamang ito, ay gusto pa siyang ideklarang persona ng grata itong si Gonda. Bilang attorney po, pwede po ba yung ganyan? Dito taga Cagayan de Oro ka, presidente ka, matagal ka. May nagsabi dito pa siya pinanganak sa Cagayan de Oro. Tapos i-declare kang persona ng grata. Buti lang hindi yung natuloy, pero the fact na sinabi at lawyer pa ang konsehal na yun. Reaction niyo po niyan, RD Asuga, sir. Sige, Sir Art, medyo magkuhan ako. This is my point of view. Opo. On the issue, no. Ako personally, I believe mga side issues lang yan, no. I believe, no, and I'm also appealing sa mga leaders natin that the true issue are yung mga namamatay sa pandemic, nagkakasakit sa pandemic, and the many people who are suffering. Ang point ko na nakita is that ang mga leaders natin siguro na stress na, no? Because one of a kind itong nangyari sa atin, no? And they are forced to do things not normal. Ako instead na I would like to really see kung sino ba talaga ang tama at mali in this situation. I'm appealing to our leaders na
tumulong-tulong tayo to uplift, no, itawid ang taong bayan sa pandemya na to. Kaya, ang tingin ko kasi, siguro na-stress na sila, na-stress na si Mayor, mga Sangguniang, na-stress na rin si Colonel Gunda. Parang halata IATF. naman sa mukha nila, attorney. Pero Parang taong, stressful na talaga yung mukha ng mayor at ng konsihal. yes po, no, and then, so I'm asking them to go back to the basic issue, the suffering of our people right now. Nalilisa kasi ang issue na kung sino ang nagsasabi ng totoo. Hindi naman yan, for me, it's not important. What is important right now is to give hope, to inspire, to give life to our people. Kasi lahat naman tayo, kami no, na public servant, yun po ang sinumpaan namin. So yan pong appeal ko, no? And we need to understand them, these leaders, kasi nga parang instead na they are happy na nandun sila sa position ngayon, parang naging doble ang hirap kasi nga we are all fighting a pandemic and they are the ones na nagtatrust ang community that will make the right decisions. In the process, may mga mali-maling decision, but we are asking them to again go back to the real issue, which is the suffering of our people. Oo. RD, tanong ko lang, RD. Pag ganyan ba, ano bang pwedeng gawin yan sa mga pulis kung ganyan pala pag-initan kami ng mga politiko, RD? Ano ba yan? Paano ba yan? Diretso ba yan? Like, kunwari, kung sasabihin ng mga politiko nga, wala, alis ka na dyan, wala bang magagawa ang pulis niyan? Una-una, para sa akin, no, matagal na rin ako sa NAPOLCOM. Marami na akong kilalang polis na matagal na rin. It's a side issue. It's a challenge for you as a policeman to go beyond parochial interest and become a true leader. In fact, yan ang sinabi ko kay Colonel Gunda. Focus on the real issue. Maybe this is a challenge for you to become a true leader, no? Not leader na may position, pero someone who gives life. If what he is doing right now inspires yung mga mababa na mga ranggo, na mga pulis na kaya pala nating tumayo, kaya natin to take a stand, Correct. then that is good. Kasi kung parang ang dating kasi, RD, kung kritika, parang, huwag natin ano yan, baka pag-initan tayo ni Mayor. Parang ganun yung mangyayari, RD. Ako, no, as a regional director ng NAPOLCOM, I'm always telling them, mula sa pinakababa na ranggo ng patrolman, I'm telling you, you are the leader. If you go to the ground, you are the leader. And as a leader, isa lang naman ang pinaka-importante, the courage. The courage to tell the truth, the courage to implement decision, the courage to go beyond your personal situation and look at the service na tinatawag sa iyo. So yun ang advice ko sa kanila. And yun ang actual ngayon na effect ng sinasabi ko sa kanila. Opo, parang in line with that kasi, RD, yung bang hindi man lang nila binigyan ng pagkakataon din na marinig si Colonel Gonda Correct, tama. to get the context of his pronouncements na based naman yon sa report ng IATF, ng Northern Mindanao Task Force ng IATF Region 10, kung saan under ang OCPO. Yun man lang ang hinanakit na mga pulis na grabe naman ito ang mayor na ito at makonsehal na to. Buti sana pinatawag sila. Buti sana pinatawag ang regional director ng Philippine National Police 10. Pinatawag ang NAPOLCOM. Yung mga ganon. Pinatawag ang IAS, ang Internal Affairs Service. Pero diretso lang itong mga mukong na tong mga na at magsusulat agad sila kay PNP Chief. Ganon din yun. Ibabalik din yan ni PNP Chief dito sa Regional Director. I-inform ang NAPOLCOM. Kayo man din ang ganon din yun. Ganon. Parang ibang mga pulis nga, may nagtitext at nag-PPM nga sa atin na dito daw nila nakita na akala nila
mga bright itong mga konsehal ng Cagayan de Oro. Ano ibig sabihin, Bernie, pag sinabing akala nila mga bright? Friend, hindi ito para kay RD Asuga ba? Para sa iyo. Ano ibig sabihin pa? Magsabi yung mga pulis, akala namin bright yung mayor dyan at ang konsehal. Ano ibig sabihin, Bern? So dili sila bright? Siya lagi ang Bisaya sa dili bright. Bugok. Anak. Nilingi ko pagsulti. Bugok sila. Ito, yung bang Attorney Jerome Asuga, ganyan Yes, sir. po kadali na pwedeng, i-penalize na lang ang Yes, isang yan. pulis. Tama. Or kayo mismo, Parang kawawa naman ang sa pulis. opisina nyo rin po, ay, you will also conduct a parallel investigation. Obvious sa Sir Art, no, even by your statements, obvious siya, no, na nandiyan naman kailangan natin ng due notice and hearing. Kailangan muna natin pakinggan bago tayo gumawa ng mga desisyon. In fact, hindi kailangan legal mind or legal issue dyan. Basic human respect. Ganun lang. Our authority, our authority does not authorize us na mas mataas tayo and we could judge and decide on other people's actions and words. Basic respect, especially pag leader ka, tells you na pakinggan mo muna bago ka maggumawa ng isang desisyon, bago ka magpalabas ng isang statement. Kasi may effect yan sa taong bayan. So, balik lang tayo, it's basic human respect. Hindi na kailangan ng legal eh. Hindi na kailangan na procedural. Tama ba ito? Hindi. It's basic human respect. Paano yan pag ganyan? May hearing ba yung gagawin yan? O tapos may mag-a-attorney ba para sa mga pulis na yan pag na-involve sa ganyan, RD? Hindi naman sana kung tingnan natin ang sitwasyon. No? You receive a letter, there is a person in this letter. So the first thing that you have to do is to verify this, if this is right or wrong. If tama ba ang nakalagay or hindi. And na yung tao na yan, affected yan eh. May family yan, may kwanan. Can you just make a simple declaration without calling him, without hearing his side? Tinawag pang may problema sa Wala utak. pang- Tinawag pa RD na may problema sa utak, RD. That is below the belt. No? That is below the belt. Attorney Asugas, Opo. ang isang pulis, whether patrolman yan na mapromoto corporal, or corporal to mapromoto sargento, ganyan. Lalo na pag mapromote ka into lieutenant colonel. Totoo po ba yung dadaan ka talaga sa mga neuropsychiatric and psychological tests? Standard naman po yan, Sir Arte. Standard na procedure natin. That is under the law. So, ibig sabihin, hindi ka ma-promote kung buang ka, ganun. Pag lumabas yan sa result mo, part na yan na hindi ka makaproceed sa next step. Ganun yan. So ang mga politiko, walang neuro, hindi namin malalaman ni Bernie pala ngayon kung mga buang na yang nandyan sa posisyon. Ako dugay na kung buang. Ano, attorney? Ang nakita ko lang with well-meaning to our leaders, politicians, the situation is very stressful. So that's why I'm calling again for yung balik tayo sa focus natin sa issue. Yung bangayan ng mga leaders, normal lang yan, pero ang suffering ng taong bayan, yun ang kailangan tulungan. Yun ang calling eh. Yun ang calling ng mga leaders in this situation. Alam mo, parang sinasabi ni RD, pero hindi niya sinasabi ha. Pero ito ang aking interpretation dyan. Parang sinasabi na, dahil napahiya na itong Cagayan de Oro, LGU, at ang City Council, dahil mabagal pa sa uod itong mga lintik na ito, magbigay ng ayuda sa mga tao, magbigay ng tulong sa mga tao,
parang ginawa nila tuloy ngayon, gamitin natin ito kay Gunda para ma-divert ang issue ng mga ayuda para kay, para sa ayuda, ma-divert sila from ayuda to Gunda. Ganon. So dapat ang panawagan ng Napolcom Attorney Asuga, sir, is focus on the real problem. Na merong laman yung sinabi ng pulis. And remember, it was not a personal statement or opinion of Colonel Gunda. It was based on the report. Consolidated yun ng Northern Mindanao Task Force na ito ang pagkukulang at ito ang mga hindi ginawa ng LGU ng Cagayan de Oro. Correct. Tapos ngayon, si Gunda ang binanatan instead of focusing on the issue. Am I correct on my interpretation, Regional Director, sir? Yes po, Sir, tama ka, no? There are numbers, and these numbers does not lie. But as a leader, you should not be hurt by the number. It should be your guide in decision making. Pag leader ka kasi pag kinalikuran mo ang number, kasi may iba kang iniisip, yun ang point ko na hindi ka nag-focus sa issue. The issue are the numbers. And anong gawin mo as a leader? You will not attack the reporter of the number. You verify that number and you gamitin mo lahat ng skills, knowledge mo, and resources para ma-solve ang problem na yan. Para matulungan ang taong bayan. Hindi na yung sinasabi mo na mali. No, ang numero na yan or hindi tama ang recommendation na yan. Numbers lang yan, English lang yan. Balik ka pa rin sa buhay ng mga tao na sinumpaan mo na pagsilbihan. Yun. Lalim. Regional Director ba ng Napolco ang bisita natin o Arsobispo ng Cathedral? Kasi parang tumatagos sa puso ko yung kay kung kasi ako ang politiko ngayon. Ako sa mura sa kunang umpisal, aning kan sa Okay, kung ako ang politiko, ako ang taga-konseho, ako ang mayor ngayon, tapos marinig ko yung ganong klase, parang ako ngayon, natunaw ako na parang ice, lalo na ang init ng panahon ngayon. Anyway, Regional Director Asuga, sir, kindly boost the morale of our police officers, our public servants in the na PNP. hindi matakot. Kasi sa totoo lang po, hindi sila nagre-react publicly, but they are reacting through personal messages and Correct. texts. Tinood. No? These are not just mga non-commissioned officers, sir, ha? Pero marami sa kanila mga non-commissioned officers and NUPs na hindi nagustuhan itong na in fact, gusto ko lang basahin, sir, ha? Tulad nito, sir, ito, police sergeant. Hindi kami nagrereklamo na naiinitan kami. Hindi kami nagrereklamo na na-COVID. Pangalawang beses na po kami, sir, na COVID. Karamihan sa team namin. Ayoko na basahin yung ibang anak ito. Ito. Tapos, sasabihan lang kami ng konseho na persona ng grata kung magsasabi kami ng totoo. So, these are yung nagpapalabas na sila ng kailang mga hinaing. They cannot just do it publicly. Now, may sabi ko sa kanya, sir, tuloy lang, may sagot, no, in toto. Sir, tuloy lang tayo sa trabaho, sir. Kaya yan ni Colonel Gunda. Buti na lang, Colonel Gunda and the POCPO and PNP-10 are standing for us. Ayun. Ganyan. So, pero nakapaglabas sila, ito mga pulis, ng kanilang, hinaing, na akala nila matino itong mga city council at ang mayor ng Cagayan de Oro. Pulis na yan. At siyempre, andyan yung LGU, andyan yung pulis. Di ba? Hindi maganda ito na combination if one or the other or both are grumbling because of the fault or the weaknesses of the other. Yung mga ganun. Attorney, mensahe niyo po bilang leader ng Napolcom sa mga pulis na nakikinig ngayon
Kasi sinabi ko sa kanila kagabi that you confirm na you will be appearing on our show. Nakikinig sila sa mga radyo nila ngayon. Kasama yung mga nasa checkpoints ngayon. No? Mensahin niyo po sa kanila, Regional Director, sir. Thank you, Sir Art, no, and Sir Bernie. This is my message, no, to all our policemen, especially on the streets, no, fighting COVID. Thank you. Thank you so much for your service. Thank you so much that you rise up to the challenge of leadership. And second, focus on the issue. Sa mga kapulisan natin, balik pa rin sa issue. Nagsumpa tayo to serve our people, nagsumpa tayo to maintain peace and order, nagsumpa tayo na ialay ang buhay natin sa kanila. Forget about politics, forget about personal interest. Focus on giving your life to our people. That's the true call of leadership. Yan po ang demand ng taong bayan sa atin. But kami sa Napolcom, we thank you. I'm telling them, pag pagod na kayo or you feel disheartened, you feel na parang hindi ko na kaya, punta kayo sa Napolcom. We will listen to you. We will be there to support you. So, maraming salamat sa serbisyo niyo. And thank you rin, Sir Art, Sir Bernino, for allowing Napolcom, no, to inspire our policemen, especially po sa mga critical places like Cagayan de Oro. Maraming salamat. Maraming salamat po. Ugamo ka to mga kagay, ang Regional Director sa National Police Commission 10, si Attorney Jerome Asuga. Ingat po kayo. Kagayaan, RD. na-emotional ko kagayaan. Murag yung kong naminaw Thank you. sa Arsobispo yun. Po, Murag ingat yung po mo. kayo, sir. Ardi, maraming salamat. Oh, na-emotional ako. Bye-bye. Happy birthday. Sige po, sige po. Thank you po. Good luck, good luck. God bless sa inyong dalawa. No. Thank you, thank you. Kayo mga idol namin. Thank you po. Grabe man. Regards sa kami sa mga pulis sa Miss Op. Regards sa kami Regards dyan. kami dyan. Okay. Unsa gahi ba? Opo. Na-emotional ko na gabi ang pagstorya. Mura na feel na ako nga mura ko nag-atubang sa Arsobispo. Butangan ko na kong background nga pinamingaw. Kulbaan yung mga RD sa Napolcom. Alas 7:13 sa atong oras mga kagahi. Tana ang atong mga kapulisan. Nga sayo kay karon diha nasa mga checkpoint. Nangapi na mo diha. Namamainit na mo diha. Time sa day ha. Oo. Ina to ang kato mga amigo nato, Bern. Mhm. Ang kuan kay adad nato sila og kanang painit. Pamainit. Ito na istoryahan. Ito mga checkpoint. Ilarawan sa Kabugdes checkpoint. Kasi pamainit, unsa lang gusto katong bagong graduate o kuan kanang single mom, unsa nga pamainit ilang gusto? Principal. Bumalik pa ba human lamang nini? Mamugat sabi, kadyo lang kayo.